Boss. Boss, anong sira, boss? Ha? Anong sira? Sira. Boss, anong sira ng auto mo? Sira yung driver. Sira yung driver, boss? Hindi ba tabi nga yan? Okay lang ba? Boss, parang tabingo, boss. Pakidiretso ang pagdadrive, boss. Yan. Hop, diretso na. Yan, diretso na. Yan. Sir, magandang umaga, sir. Anong issue na ito, sir? Sir, ano pong issue na ito, sir? Pwedeng comment, sir. Nanginginig. Tapos? Idle, tapos walang aircon. Walang aircon. Sa mga boss. Sige, boss. Gagawin ko ang magagawa ko dyan, boss, ha? Babagsak eh. Problema, boss. Natong na, boss. So, mataas ang idle niyan, boss. Nasaan? Magalaw yung RPM. Magalaw. Tingnan mo, boss, kung gumagalaw pa, ha? Teka lang, may sound ko. Wala na, boss? Wala. Wala, pero mataas. Ayan, boss. Magalaw. Oo. Ayan. Hindi. Sige, boss. Sige, boss. Okay na, boss. Gagawin dyan, boss. Gagawin natin ang kaya natin dyan, boss. Busapos. So, yan o. Kulang ng tornilyo yan o. Walang tornilyo isa dyan. Nakabitan na lang natin mamaya yan. So, yun. Tandaan nyo yung sinabi ko. Yan yung manok ni sir. Ano nga dyan? Patayin mo nga. Tayin ka. Start mo nga ulit. Start. Walang thermostat to. Walang thermostat to. Kasi mababa yung ano, lalo na pag nasa rektahan takbo to, mababa lalo to. Yung temperature. Oh, yun, walang ano yan. Makikita naman yan mamaya kasi katulad nito, pagka nirip mo, meron kasi sa nail natin. Oh, sa umaga. Pero yan, benepisyo doon, yung fuel consumption nyo, pagka lagi nasa normal yung init, mas maganda. Oo. So, yun muna ang ayusin natin ngayon. Yun na dyan, okay na yan, ayos. Sige, papalitan natin to. Babaguhin ko lang clearance ng mga pick-up coil nito. Hihigpit, masabit. Dapat walang sabit. Kaya lang, katakot-takot na naman na ingat ang gagawin dito sa lintik na ito eh. Malulutong na lahat to eh. Yan yung clearance doon, no? Dapat to walang sabit eh. Ayun, oh. Ayun, oh, kumakapit oh. Yun nandoon lalo. Ayun oh. Hindi mo makikita doon oh. Ando doon sabit eh. Parehas may sabit. Bali. Kaya clearance natin. Sana ba i-screw natin bilog? Pag nagluluko lagi to. Masyadong malapit nagluluko rin yung ano, RPM nito. Yung ano, yung inspiring laging mayroon. Layo muna natin yan ha. Pati doon sa kabila ilayo ko muna. Kasi masyadong malapit. Ayan, dapat ganyan na walang sabit to. Kaya lang, i-clearance natin to. Dali lang. Para yan ang magandang clearance yan. Kahit 8,000 lang pwede na to eh.
Wala, madilim tayo eh. Yung isa naman. Dito sa taas oh, mayroon din. Ayun, skip ako. Yan ha, nawala ng sabit dito, nasa taas ang may sabit dito. Sa ibabaw. Bale, huwag mo to, pumaya na yan. So yan na po, natis na ng anak ko na si Junjun. At ano pakiramdam mo? Oo din. Sarap ba gamitin? Oo. Hindi na namamatay, hindi na namamatay. Okay, sige, ano muna dyan at inform ko na yung may-ari niyan. Talaga naman po, dumaan pa talaga eh, nagbibideo ako eh. Bibidyo nga ako, ano? Yun, Lakas na. malakas na? Wala nang palyo-palyo. Wala nang palyo-palyo, steady na. Pwede na oh. Wala nang, ano yan, wala nang, hindi na nagda-drop yung pabago-bago yung wrap niyan, hindi na nag-drop yung idle niyan. Tsaka pagka Okay na. tinulinan mo, tulit talaga eh. Tulin talaga. Sige nga, check natin to kung may cold start to. Taas mo nga yung ano, yung hood niyan. Tingnan natin kung may cold start to. Tapos kuhanin mo rin yung screw maikli, ay yung maikli na ano, bilip.
start. So pwede na yung cold start na yan, 9.5. Okay. Nagkaroon ng cold start yun eh. Nagkaroon ng cold start. Di okay na yan. Tama lang yan. Iwan natin susi ron, di sa labas na lang. Nabubuksan pa bintana. So nagkaroon naman ng cold start. Ito na lang kulang dyan, oh. Hanapan mo ron. Tingnan natin ito kung mayroon pang ano. Mayroon. So okay siya. Nagkaroon siya ng cold start. Mamaya titingnan natin kung ilang minuto. Thank you. So ayan, after ilang minuto lang, after ilang minuto lang, nagkaroon na kalag siya ng cold start niya. So ayan na yung cold start niya. So ang problema lang dito, yung mga support nito is yung gulong, dalawa. So kaya medyo makikita mo yung vibration ng makina. Pero hindi na siya katulad dati na nagda-drop yung RPM, babataas. Tsaka low power. Ayan, maintain lang yan dyan. Okay. Good. Ha? Sige, para malaman natin to kung bakit hindi nagtuloy, bakit nakusang namatay ito. Start. Sige. Tuloy. Oh, walang fuel. So, ibig sabihin yung pump tumigil. Tingnan natin yung pump niyan. Kaya lang, bukas na uli. Ito yung ginawa namin na katatapos lang. Tinisting na rito, paikot-ikot lang dito. Okay naman. So, nung labas ng kireno, bigla na lang tumirik. So, nung tinignan namin dito, hindi namin ginawa roon. Dito na namin, hinatak namin at dito na tinignan. So, dapat nito, pag naka-redondo to, may fuel. Redondo. Sige, tuloy mo. Hindi Aba, ano? tuloy yan. Sige, start. Walang pressure. So, yan ang ano yun natin. Kailang bukas na yan at sobrang na pagod. So ito, natanggal na namin yung fuel pump ng GLI na kahapon hinatak namin dahil bigla na lang daw namatay. Tapos di na umandar. So ito, tinignan namin to. Ayan, nakasaksak yan. Ayan, nakasaksak yan. Tapos yung baterya, checkin natin kung malakas. Ayan, lalabas naman yan dyan eh. Ayan, 12.3. So yan, may ano yan. Tapos testingin natin, kabit natin sa baterya. Yan yung ano, yun yung Corolla na Ayan, hinatap natin kahapon, di ba? Kahit anong saksak ko yan, no? Ayaw na gumana ng pump. Kahit tuktukin mo ng tuktukin yan, ayaw pa rin. Talaga nag-start up. Wala na. Kasi yung filter niya, ayun, no? Gutay-gutay na. Baka mamaya may nakapasok doon sa loob ng madumi. Kaya parang nag-stop. Naman yung basta-basta ano eh. Ayan, ayaw na. Tuktukin niya nga pa kahit ano. Wag na, hayaan mo Wag na. na? Dapat tinutok-tok yan. Pag tinutok na, andar yan malamang. Hindi, kanina pa tinutok-tok yun. Ayaw talaga umandar niyan. Diba? Talaga nag-stack up na talaga yun. Ayan, no? Ano ba nangyari, Mau? Kahit ni spark wala, oh. Dali mo, dali. So ito may video na. Tinanggal na tong luma. Galing dito sa Corolla to na GLI fuel pump. May mga Pilipino wala. Nag-stack na talaga siya. Tapos yung Tatangkad ng mga tao eh. fuel pump filter niya ganito na itsura.
So, nagkaroon ng problema na. Kasi hindi namin yan binuksan. Dahil ang issue lang talaga nito gustong magawa is yung mapatino yung minor tsaka low power. So, ito napalakas namin to sa regulator. So, gumana pa yan. Tinesting pa nung may-ari. Ang ganda talaga mamimili. So, nung iuwi na, pagdating sa baba sa Alfred sa may SM, tumigil. So, suspecha ko ito talaga may problema kasi medyo mahina na. So, after nung dinala namin dito sa garahe namin uli, tapos tines, ayan. Ayaw na mag-pump. Nag-stock na talaga yan. Ito yung bagong fuel pump. Ayan din. So, ito yung kakabit namin. Ayan yung pump. At ito yung strainer na, yung filter niya. Or strainer na nakakabit sa dulo ng pump. Bago humigop, magdadaan mo na dyan. So ito, ala na, ganito na itsura niya. Papalitan na lang namin yan. Tapos, try namin i-testing to kung okay na. Sabay testing sa labas. Pag nakabalik kami walang problema, so pwede na uli sa may-ari yan. Ito na, parating na. Ano? Okay? Yung minor. Sige. Okay na yan. Patayin mo nga uli. Start. Rev mo. Sige pa. Off. Okay na yan. Okay na yan. Sarado mo na yan. Saan ka umikot? Saan ka umikot? Diyan, inikot ko hanggang simbahan. Tapos ano? Sige, sige. So ito, tapos na. Nakikabit na lahat. Ito, subukan na lang paandaran. Try natin. Sige po. Ang click agad. Start agad. Start pa yan. Cold start pa yan. Cold start niya pa yan. Ilan yan doon? Ilan? Ilan yung RPM? Ayun, din ako. Ayan, yung cold start niya. Yan yung cold start niya. 1. So hintayin na lang natin kasi mababa pa yung temp niya. Okay. Patayin mo, patayin mo. Start. Okay. So, titistingin na lang namin to. Masama pa panahon, umuulan. Tingnan mo, ang baba. Pero mamaya-maya, okay, sige.